Alright, what's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad video. Welcome sa akong channel. Para malain naman tama, obra ako sang react video. I came across with this videos sa isa ka group page dito sa Facebook. Ang Buhay Call Center, Iloilo. Tapos nag-submit sila sa mga videos nila. By the way, I'm with the one and only Ilonggo Ma'am. Yay! Ilonggo Ma'am, ayos siya. Yung pukaw gid siya. Hamba ko, Ilonggo Ma'am, buktaw ka da. Mo bata content. Pasensya lang kung medyo buringot siya. Mami, gatanaw ka mga TikTok? Hindi na siya. Wala siya katao TikTok. Hindi siya cool. So, ang ubang sa subong, ma-react kita sa mga TikTok or mga videos na gin-submit sa mga call center. Mga call center agents. Kapati ka mga call center agents, mga talented yung mga tao. Tanan na may talent. Oo, di bala. Especially mga call center agents. Matanaw kita sa mga videos, tapos ma-react kita. Kung anong ma-comment mo, anong opinion mo sa mga videos nila, nagapakita sa mga talent nila. So, ang talent niya is makeup, makeover. Ano ma-comment mo? Nami, sagad siya. Sagad siya, okay. So, damo pa di. Painit pa lang na. May tayo isang pinakadamo la likes na. Kung damo likes, laban-laban si Kat yun. Ari 179. Ari, na damo gini likes sa taon. Damo likes na kayo do sexy ang iya. Sexy siya. May mask? Diba siya sa work siya? Basi makigan siya sa boss niya eh. Makita siya sa boss niya. Kung saot-saot siya mo yan. So, kung break time niya, pwede na yan. Ang lain lang kung work time niya, nagamuna-muna siya. Ay, siya. Ay, do sagad na siya masama. Eh? I don't need a ring, and my girls don't need a thing, cause I'm May moves. Okay. Sa Kadjimansa. Okay? Pabalaan mo kung sagad magsaot kay the moves is with the facial expression. It's not just the body that moves, but Kundi the ang facial face as well. expression. Ano ba yung may isa pagin sa nila? Ara sa ano? Tinapirmi lang ka muna. Ano lang ka mo? Ano na uso sa ba? Sagad siya. Isang una sa time nyo. Hindi na siya, post mo, good time. Gamo ka man sa una? Kung time mo? Not all can do that. Kasaot ka man sa una? Maskulado? Macho? Kabalo lang siya. Sagad man sa. Ito na namian nyo man? So, mga mo na tipo, pero mo ginatanaw na sa online. Puro lang saot, no? Hindi kayo mas maka-express sila sa saot unless kung may shooting niya. Ano gina mga dance moves, no? Are. Grupo. Are, namin eh. Dahil magustuhan mo na. Okay, ha? Grabe. Wala sa may mapaperde. Dahil nagyang, no? Sagad sila Grabe ka pisik. Grabe. mga pasayan. Grabe yung pisik sa isa. Galing, may nakita ko nga problema, di ka? Tulungan na sila. Mayara nga na, ang isa yung gabi-gabi yung hulag namin tani. Di ba para riyokit sila? Ang intensity. Ako ginaya. Mayara ginaya. Kasi siya yung nagtudlo sa ilaya. Mga talents niya, hindi lang ni mga saot ga. Galing labanan saot kitman sa TikTok. So, mangita kita sang are pinasay nga talent. Are for sure ni Gurmayo gini. Uy, ano na sa una mo, gina-contest na may ano sa yoyo. Oh my God! Wow! Suga ba? Ay, talent ginaya. Kaya not all can do that. 840 likes. Sa mga nakita ko lang sa TV kag online ito siya world class na giniyang iya. Do pang international level na ng skill iya ga. What do you think? For sure, champion na niya. Grabe. Bile ba?
Maubra sa bulak ko. Ito ha, bulak. Oh! Delikado na. Maigo itlog nila. Hindi na yayoyo gado. Tsako na yaw. No? Amo na ya talent yun na ya. Hindi na yung tanan ako. Tibot silang ang saot, hindi talent. Ako na kabagay, hindi talent. Si halin sa HGS. Make it back for it, then I'ma make you swallow your pride. Oh, want you to make me feel like I'm the only girl in the world, like I'm the only one that you want. Make it back for it, Ito nang then hampas I'ma lang. make you swallow your pride. Oh, want you to make me Wow, okay, Bileb. Ayan, sige. Next. Halin sa lead gen. Ito sikat naman ng lead gen. Bilaga. Ako nang tending sa mga paro-paro gen. Okay, next ita. Primeiro, vai mostrar o peitinho pra mim e pimenta esse rabetão. Ela já tá louca. Hindi siya man sa dot dalong taytay. Doon duty pa. Wala pang idea. Bagulang rupuli o bagulakat. Manuglakat. Pahigad, ang Makabugera Queens of Inspiro is finally here. 592 likes. So, grabe giniguro. Okay. Ano din nga klase talent eh. Basta kung tulong. Sabi nila ng supermarket. Sa supermarket sila yan? Okay. Mga age. Oh. Nga, Halloween na! Doon nagululuwa mga kalag nila. May tao sa laban-laban lockdown. Gusto ko ginubram. Pag-aho na mo. So, basically, yung TikTok nila, nagbayo lang sila sa gown. Maglakat-lakat. Ayos. Ang nadala sa mga graphics, effects. So, may talent din, editor. Okay. Ano na sila? Ang baboy na. Oh, okay. Unique ni. Mix ang WNS, Asurion, kag Inspiro. Damo likes. Isa na siguro ko boarding house. Collaboration eh. Isa ka boarding house, oh. Diba naman? Wala na naman ang move na oh. TikTok move yun na yan. Okay, move lang to. Ano to? Si Suneng? Damayan eh. Guys, may kilala ba kayong gwapo? Meron? Siyempre, kilala niyo ako Ay, eh. hala. Oo, no. Ano oo? Hindi ata may... Layo bla! Siyempre, meron. Nadala ka lang mo sa morph. Siyempre, kilala niyo ako eh. Hindi, buwis. Black screen, Canada, lava, anytime even in winter. Let me see how you are sipping when you see them on Mahal daw sa dad. Advantage kung pong Dancer dancer ka. ka. Ang iba niya, dancer ged. Ang iba niya, nagsaot lang because of TikTok. Damo-damo na di ka sa isa kagabi mo. 10 lang. Huwag pa ito may makapirti sa Sa 800. yo-yo, no? Sa kasi saot. May timing. Diba? Ano to muli? Hindi ko siya. Dancer na yaga mo. Mahilig siya sa bawod-bawod sa kalawasan niya. 108. Gusto ko. Ano ito mayo niya? Mayo, ikaw pa ya. Basta gaya kita mo na yan Di ka anta na ano chance. niya yan. Gaanta na yung chance. Mayo, kita mo gaan chance kay Hindi. amo na ang tsura. Huwag po kita sa chance kung tabi. Hindi ah. Hindi na ako pagdala sa Hindi, skip. exhaust mo. Skip. Balikan mo man nagyapon sa isip mo. Balik ka na. So for sure, nagano na siya kadabok sa iyang pininsiligan.
Muhid na to. Kaya lalay ni siya nagkahapoy. Sumalagi na ako. Sabi ko sinhig ba? Anong sunod na yan? Kamaning namin kay may ginano ka. May surprise. Last pa. Kaya may kakabalo sa next mo. Ito, damos na sinhig ba? Dito siliga. Ano to? Map Map na to? to. Kumplitos Ano to. yan? Galon. Diba, slow na. Grabe mga style. 842. I-core. Sige. I'm living now, baby. It's a yes or no, baby. So just be sure before you give it all to me. All to me. Give it all to me. So you wanna play with magic? Boy, you should know. Is this an up? Up mo? Hindi. Ano ginaya? Make up na. Balik na sunod ya. Iya ginaya nag-make up na siya. It is talent. Talent si yun na Chen yun. nila. Near soul. Ating damo like siya. Balanta lang. Comedy. Ano to? May lips. Maubas ha? Kung na gano'n ang damo views niya. Kaya sagad man sa, maayos siya magsama. Sagad sa sa TikTok movements. Are. Gwapa. 889 likes eh. Ito si, so na galing famous na, vlogger. Ah! Facial expression niya. Oo si galipat ko. Atong ganito sa TikTok man to siyang Ang half Filipina. Oo, half oo, lahat ko. Gani. Punta kong Mayo. O peitinho primeiro, vai mostrar o peitinho pra mim. Empina esse rabetão, ela já tá louca. Ano to ya? La veo buena, si me borran la manquita. Are 1.2k yo? Okay. Ganito ka high May production. mga transition sila yan. Oo. That's why nagataas ang ilang Sipi, votes. pinakabudlayan mo. Okay, sagad man sa magsawa. Grabe sa bawod-bawod, no? Ka-perfect. Wala energy cap. Oh, kita mo, baka ganito, 104 oh. So, wala na. 189. Modeling. Ako ay isang Kaya mo, dilang talent na! Ay, yoga. Alin naman siya, oh, siya manigyapon? Alain! Paano na lang giniya pa, wala. Patawa. Patay-patay, huya yan. Bala ka mo na yan. May nagabite. Then, Ang nalantaw pa mong balagyo. Imbis na siya. kaya, Siya pa yung palagyuhan. Kung gusto niya mag-apply sa lead gen, namin ang call center. Kaya drop mo lang makita mo forever. so, siya, okay mo mo. Tonta.
Lucky gani. Ako ni ubra nila. Mabayo-bayo na yun, mapagi-agi. Tiyanggi pa sa'yo eh. Okay, tapos na na. Okay. So, okay, muna pa ang reaction namon sa mga talents ng call center. Saludo kami na sila kay, siyempre, nagatugang sila sa ekonomiya ata. But anyway, so good job mga taga-call center, no? Mga call center agents. Keep up the good work. Lingawan nyo ang kaugalingon nyo. Samtang ginalingaw nyo kami. Alright. Ilong ko dad. Ilong ka ma'am. Out.